morning, naghingi pala tayo ng bonggabilya sa kapitbahay. So ang sabi ng may-ari, kailangan natin putol-putulin na maliliit para gawing punla. So sa pagkakat na maliliit dito guys, kailangan natin linisin ang bawat branch or katawan ng bonggabilya. Madali lang palang itanim ito. Magputol ka lang ng sanga, then i-baon mo lang siya sa lupa. Afterwards, bahala na siya, tutubo na. Hindi masyadong komplikadong itanim. At ang maganda rito guys, pwedeng pambakod dito, protection mo sa bakod dahil number 1, may tinik ito, and then may bulaklak pa. So dalawang purpose niya, no? Pampaganda sa bakod mo, and then pang secure pa ng property mo. Yan yung bapa kong pisa ko matchik sa balat, anyang panahon na. Mamalo yakin yan. Ilaritaryon. Na? Boss, dahil ka maghanap. Bakal. Bakal sasaligan ako. Oo, dahil ko maghanap. Maghanap ko boss. Oo, anya nungi ka. Sinabi ka kaya, tinod ko channel 2. Ikaw nga da, sila kayo, na channel 3 pintalala. Channel 2.7 nilang kayo, sinikat na. Medyo kawangit lang katang bagya. Oo. Dahil pa to kay chicks ni, pisa ngayon yung panahon na. Mga regular ng babae nga ako. Asan? Ang gaya niya, Lula. Oh, hanggang yun kinupas. Atin balas pinada. Ha? Ano na ba? Nanya kasing Santa Cruz. Diretso. Wow. Nanya Santa Cruz. Beseso. Oh. Ating ka rin mo naman. Ah. Ako kang ay balas pinada po kang paligi. Ay, nasita. Sige. Kala Balo may bentong labra, nalaga. Berting labra. Kawangis na. Wow. Kawangis na may berting labra. Wow, dahil kuwangis eh. Wow. Ang masandi ka lalaki. Umalan niya magpa-endar guys. Pinagbabawal na technique na kontanet. At this point, nilalagay ni Kuya Tonet ang battery. Susubukan naming buhayin ulit ang mini tractor ko na Iseki TS1610. So sa araw na to, gagamitin natin siya pang babalsa, no, sa ating bukid, and then pang dadayos. Ang pagtatanim pala ng okra parang ano lang, kagaya ng pagtatanim ng mais. So dadayusin mo siya, then itatanim mo siya na parang mais. Hindi siya masyadong mahirap itanim at hindi masyadong komplikado, no? So sa panahon ngayon, wala na masyadong kalabaw, puro makinarya na lahat ang ginagamit. Kaya ako pala binili to, ang purpose niyan pang trabaho sa bukid at para mabilis ang trabaho. Ang tanong, mapapaandar kaya ni Kuya Tonet? Sa tagal na hindi humaandar nito, almost 1 year na stock. Ang sabi naman sa akin, ginagaranta niya, wala pa naman siyang hindi napaandar. Good condition naman to, na-stock lang. So, yun. I-revive na lang ulit. Kulay ang blue na. Ay, diskarte ka niyan, Ken. Ayun. Na. Ba? May diskarte ka niyan? Nanay niya, papali may makina. Mga switch sa ganyan, kailangan niya mga sweats. Dito lang kayo. Ako mag-round. Ito. Salamat. Hmm. Pamamapili.
Sabagay ka, gange bisa mandar pa chika, kinay mandar ya. Pinagbabawan na teknik niya. Pwede na? Hmm? Kurang apa pala? Bali. Wow, lima lang ba? Eh na, gisingan te pa. Na. Yari mandar. Oo. Malyari wala beriam. Pasang apa may hari ini? Gas-gas. Ay, itang gagawin mo dati na eh. Akarmandar na eh. Talagang kain eh, kaiber. Wala talagang magaling. Ginagawa mo? At ito na nga, sa pagmamadali namin, nakalimutan namin ang pinaka-importante, yung battery ng Iseki. So kailangan namin tanggalin yung battery ng truck para mapaandar ang mini traktora. At tumulong na nga dyan si Parimbong, no, para mapaandar agad ang mini traktora. Yan, namandar na. Yun. Lakotan na ibabab yan. Kaya kilala po. Yan. Oh, sulong kaya pare.
ginagawa mo? Tambakan kayo ni. Ba magtas. Ini bandang ini. Tatambakan natin. Matami man wag yan. Atang gawa tanin kaya ra ini man edit ako 40 talak wala na ra. Ah, Kokore. keto. Tanggetang kang kai. Ketang kang Rudy. Mengon ako ka rin. Ay, takito mo. Ang ketang... Tambor tas ken bagay niya. Kasi kini peka Paggawa mo yan. Siyempre, Ha? Butang magawa yun. Wala man ang... pag nagawa, magtagalog ka. Pag nagawa yan, Pag nagawa, Mm. doon mo tatambakan. doon tatambakan. Kwarto. Anong nalulagyo ito? Bala mo po. Ate na, may kapatubo na ako, ating kumpunla. Nipit, napit. Putang kahit manyag kami ito nga po ang kaluwe. Oh, Kita ang lilidalang kita. Nakaraan. oh. Yan ito, basa na papakain tamulag. Kambing. Pwede mo rin kambing takay. Kaya pala ini, apunguting. Bak! Bap! Kede! Gusto mo na yan, pag merienda tayo, makano na siya rin bato? Niyaga na kayan. Apunguting na wala ang kambing. Pwede rin palit ang barako na, pinatay ang barako niya nung piyesta. Ture. Linuto, eh, hindi naman pala kanya. Problema niya yung barako ngayon. Wala ko ba? Dari koy! Ano pa? Kung merendan mo yan. Na, managita ko yung kaya kaya okra. Wow. Pagka simple na yung presko. Asal ako yun. Mata siya. Mag-okra ako kay Nicola Basa. Wow. Na? Yes, malbasa ka. Nakakonsyal, bisa ko man niya sa native kong manok yan. Po, tangkay mamisali kong native manok palengke, pwede ah? Na? Dito ang antika ni Paul. Pasalon mo. Pwede ang Rhode Island, ako burida rin tao native. Itang maluto eh, dobre. Edo balo king palengke rin. Nung kamadyan ha? Ay, yung tarlak sa limandal, native ba manok babae ah? Nakamal. Hindi na king merenda. Kaya ba ang merenda ka? Nandun ka pausan eh. Ay, Li! Kini oh. Oh. Bapo, para kaya kala talaga rin eh. Oo. Oo. Ay, isa naman, ano mapsi? Kaya, bakalan niya po, kaya kayan. Dakal kito. Bulsami eh. Para ka nakapala. Bawas natin. Talagang na, dosi na lang. Bo. Kailangan. Masanglila pala mamisaling kambing kini. Nalalapit. Kailangan. Diyang mga niya siya. Itang importe. May kuryente. Reta mong native na sa atin. Wari, itang naragulalag. Wow. Kambing ang po native manok ko siya, pwede la. Kaya na, piyabe mo la. Nakalakan ka po, ang dami lang pang bisagay magsali at bagay neto. Ay, ako milop kayo, baka gate siya, baka CCTV. Na, wala akong bebet. Oh. Kabunyakan ako man, baka CCTV kayo ni. Oo, baka video kayo ni. May tibiya ka maniwaka ka, may item niya ako na pinanititin. Ito pala naka-recovery ka kung alas. Ano pa? Ano pa? May pintalan, wala pa. Alin kayo pa pintal no? Ina-choco pa yung kayo, pinandi punta lang yan. Tulog na pala mas ka dyan. May pakakainin ka na. Ito makapagsalita. Na, may tag-business ni Dorm. Nabingi lang din ko. Ako yung kaya mo kaya yan. Ay, itong magtaas. Garito mong plaka na, masukal na. Lang dilay. Kasi wala na yung pag-business. Ay, ito palang kahit konsyal, dalata na laki ni ba? Tangya kataman at hindi kito. Pakwaton truck. Dito ang Itang trailer ang pong kay. Itang makina nitang kogkog. Lampo lang yung baldog ko na eh. Garaya pa pala ini. Konsyal. Garaya pa ini. Itang kikatabi pang meras ko na lahi po. Baka ba? Ne, gagar ne.
Ang siyang ating Boss Edwin kaya Bisaya mag-shot. Sino? Boss Edwin. Magdalayapi ka ng pata yan, anong luto tayong pata botang kaya kini mo pingkan eh. Sinabi ko niya kay niya. Oh, kumusta me? Manod ba yung vlog? Hello, Boss Ed. Oh. Ini, mag-shot mo. May mapali kini. Dala kang pulutan ha. Wow. Gawa ang balik. Wala ko nga bra? Ngayon lang. Nanti mega pra lagi. Ba nanin kayo na? Dami lang ang dili. Kini pa! Pero pangasok ka dun sa kriya ng klase. Saan o Ay dahil itang orange sila pero yung munda rin. Kaya niya rin tayo soft drinks konta na ito kumana ka. Par, ay da. Ay da rin tinape. Parti nung puno rin ako kramo. Na? Di na may soft drinks si Kay para ito soft drinks. Ay rin tinape. Alala pandesal. Saka pa Diyos. May kadala bisa pa Diyos. Ay monay lata ay pandesal din. Ayun chichirya. Ha? Bangos. Yan ang Tagalog. Kaya nga pala gusto nga pa. Ma. Alala sapatos. O ba lang? Edwin. Oo. Magdala ka ng pata kayo mag-shot misan. Lagi ni, kabang ka lang ko bro. Nag-vlog mo kayo niya. Di na ko lang kaya po ang kaya ganyan. Ako nga sulat kayo rin. Kami bengi. Yang magdatukan bengi. Istampa ka yan ang ganun ko. Sila bewak pare na. Oh. Wala mo tigaklap. Oh, bala matuwa Clark. Kaya mag-vlog am. Ore bisa mamasyal ganyan. Alam ka lang, kaya kami labas oras din. Dala kang naling baguhin ako at papagpwerte. Bulos mo lang kayo ni parang mga biyaya no rin native na. Na? Wow. Anak ko pong gawang may itong kwarto din. Diyan kaya na kumari kong kata. Na. Hi, Boss Edwin. Na. Buri ng contanet, buri ng konsel gawang kay boy naman boy. Anak ko, boy. Kaya natin ito. Mabiba ba karangko? Ano kaya? Garis nga ni. Leg the ear. Na pare, eman mapali ni kini. Kapres kwan. Para la ko itang kaya itong kitang pisamento kita. Ano kaya na yung magamit ni par? Pwede mo na yung uli niya. Uli mo pa uli ini. Itang Magamit ba? timbangan dagilan. O, timbakan ni parang ba? Yang yung paligi pa bin mo yan panta po tang parang mula. Pula din. Pula may gid mo no. Padok niya mong tela tang buat ang balang gasa ng punbong ko lang na. Hindi naman tela kaya. Wow. Iyan ko sa gid itong gusto mo balam tayo. Gawa na kayo. Dagmiming ba? Gawa na kayo. Balanga ka rin.
Punduan na nun. Kahit tututukan ko na lang makatiba, sa palam ito nga kahit sa tutuan Tiyak mo ko, bra. Exercise ko po. Masahit ba? Alam nga pa dalong yan. Oh. Daw pula. Tangguling. May makina kahit di na mo lang. Nila tangguling mo lang daw. Para mawala ka makasuka. Karakal na. Katanya ko yan. Wala mo paligyan ako. Exercise na mga nakikita po. Para nung wala. Pagkakita ng mga yan. Pakuwang kayo. Tumakagin ka. Gawa ka talaga eh. Kasi ang lumitipat, tutukan mo lang. Anak mo lang. Talaga kayo mo malatila. O yung pandayos sa kanyan po tong burikin tam na no kaya manoko. Dayusan mo kanyan. Ano sa dayos? Itang panyarol na. Dayos mo malati. Mga pilap-pilip ka lang dagan mo pa na. Adwa siguro. Adwa, adwa kilo. Yang nalulin yung apatalin niya. O yung mga look. Kaya nga siguro. Na, are para mamagtal ko na. Sugula re pa ka lang wala mo. Yan ka problema. Laki ano? O kilo na. Na, Balang neto nga. Kilo pa kayo. Palong. Lawat yan malagad ka. Dali. Mabrano na ano kaya. Wow. tageta ka rin kulabasa. Kenny okra pare. May bawin no rin kain eh, rin sampalok. Good morning. Naghingi pala tayo ng bonggabilya sa kapitbahay. So ang sabi ng may-ari, kailangan natin putol-putulin na maliliit para gawing punla. So sa na maliliit dito guys, kailangan natin linisin ang bawat branch or katawan ng bonggabilya. Madali lang palang itanim ito. Magputol ka lang ng sanga, then ibaon mo lang siya sa lupa. Afterwards, bahala na siya, tutubo na. Hindi masyadong komplikadong itanim. At ang maganda rito guys, pwedeng pambako dito, protection mo sa bakod dahil number 1, may tinik ito, and then may bulaklak pa. So dalawang purpose niya, no? Pampaganda sa bakod mo, and then pang secure pa ng property mo. At this point, nilalagay ni Kuya Tonet ang battery. Susubukan naming buhayin ulit ang mini tractor ko na Iseki TS1610. So sa araw na to, gagamitin natin siya pang babalsa, no, sa ating bukid, and then pang dadayos. Ang pagtatanim pala ng okra parang ano lang, kagaya ng pagtatanim ng mais.
So, dadayusin mo siya, then itatanim mo siya na parang mais. Hindi siya masyadong mahirap itanim at hindi masyadong komplikado, no? So, sa panahon ngayon, wala na masyadong kalabaw, puro makinarya na lahat ang ginagamit. Kaya ako pala binili to, ang purpose niyan, pang trabaho sa bukid at para mabilis ang trabaho. Ang tanong, mapapaandar kaya ni Kuya Tonet? Sa tagal na hindi humaandar nito, almost 1 year na stock. Ang sabi naman sa akin, ginagaranta niya, wala pa naman siyang hindi napaandar. Good condition naman to, na-stock lang. So, yun. I-revive na lang ulit. Ginagawa mo.
At ito na nga, sa pagmamadali namin, nakalimutan namin ang pinaka-importante, yung battery ng Iseki. So kailangan namin tanggalin yung battery ng truck para mapaandar ang mini traktora. At tumulong na nga dyan si Parimbong, no, para mapaandar agad ang mini traktora. Ginagawa mo.